umaga po sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid. Dito po ang inyong lingkod si Pastor Welcome po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. It's Friday mga kapatid at salamat po sa nakalipas na naman po na isang linggo ng paghahanap buhay, pagtatrabaho, pagiging busy. Sa napakaraming mga bagay sa araw pong ito Biyernes at huling araw po ng tinig ng pag-asa para po sa linggong ito Magkikita-kita na lang po tayo muli this coming Sunday para po sa ating worship service Ang topic po natin katapusan na rin po ng ating serye sa pag-aaral na ito Napakahaba na po nito kaya po atin na po itong wawakasan ngayon uh, Yung series about money Ano po? So, ang atin pong uh, pinaka-main theme na tinatalakay sa mga nakalipas na mahigit labing isang araw na po ay tungkol po sa uh, choosing the most important things in life as a Christian. Yung masumpungan mo ro po yung mabuting bagay, yung prioridad ay makakatulong ng malaki sa pagtupad at pagtatagumpay ng, ng, ng Diyos sa buhay natin. Kaya, importante po iyan. Sa nakalipas na mga araw, natalakay po natin yung mga Christian priorities. Ano po? Naglista po tayo ng ilan. Number one, God must come first. Number two, develop godly righteous character. Number three, avoiding hypocrisy. Number four, giving yourself to God is more important than giving your money. Diyan po sa pang-apat na yan, bumabad tayo. At uh, sa pang-apat na yan ay nag Google po tayo ng mahabang mga araw ng pagtalakay at uh, usapin po 'yan ng pera. Kasi po pagdating sa pera sa Bible, meron pong mga pri mga prinsipyo'ng binabanggit. Una po sa natalakay na natin na nakaraan, uh, God owns everything, money is about discipleship, worship with your money, fight for contentment, get that money kill greed in your heart. Be mindful of debt. At kahapon po, manage your finances. No? Kasama po dyan yung pag-iipon, investment, at kung ano-ano pa. Ngayon pong araw na ito, bilang panghuli po, ay yung tinatawag na more money, more problems. So, yan po yung ating tatalakayin ngayong umagang ito. More money, more problems. Sa Biblia po mga kapatid, ay merong isang pinakamayaman na tao. Uh, mayaman siya kasi pinamili siya ng Jose. Eh. Uh, miling ka ika ng kahilingan at ito'y ibibigay ko sa iyo. anong gusto mo? God ask him. and this man ask for wisdom. he asked God for wisdom. at ang sabi ng Diyos, dahil napili mo ay uh, ang ang kaalaman eh bibigay ko yung bagay na hindi mo hiningi, no? Ibinigay din sa kanya ng Diyos ang katanyagan at ibinigay din ng Diyos sa kanya ang kayamanan. So kung pag-aaralan po natin, babasahin natin yung New International Version of the Bible at uh, simula po chapter 1 hanggang chapter 29 ng Book of Proverbs. Asumulat sumulat po niyang kawikaan, walang iba kundi si Haring Solomon eh. Siya po yung author po ng Proverbs chapter 1 hanggang chapter 29. So, one of the wealthiest men in the history of the world. No Kung sa panahon daw natin ngayon ay ko natin ang kayamanan ni Haring Solomon. So tingnan po natin. Oh, sabi po ang average salary niya uh, yearly ay 600 666 talents of gold per year. Ginto ang swelduhan eh no po. 666 talents of gold per year. Yung isang talent, yung po yung weighing, ano, yung weigh, uh, yung value nung ano na yun, gold na yun, ho. One talent of gold equals 34.5 kilogram. Yung po yung sa pangkasalukuyan timbangan. Yung isang talent, 34.5 kilogram. Kung i-convert, 1,109 troy ounces. Yung ballpark current value daw po ng gold, mababa pa po, po itong estimate ko, eh, 960 dollars. Uh, $960. Pero ngayon po, 1,000 dollars na po, mahigit yung 1 ounce ng gold. No? Kung imumultiply daw po ito, uh, yung sweldo ng hari per year, ay umaabot daw po ito ng 760 million per year. <laughs> dollars yan, no po? So sa panahon natin, 760 million dollars per year ang sweldo ni Haring Solomon Not bad. Kung i-multiply po natin yan sa buong panahon ng panunungkulan, 40 years po yan eh. Yung power po ni Haring Solomon, naglingkod po siya sa bansang Israel ng 40 years. Kaya po, kung if you figure out natin, slightly, medyo over 30 billion dollars. Yan po ang sweldo ni Haring Solomon. Eh, ewan ko po kung meron pong taong may 30 billion dollars na po. Pero yan po ang kayamanan ni Haring Solomon, sweldo lang yan. Na po, yan po lang yung sweldo. E tingnan pa ho natin yung iba. Na po, yung iba po, o sabi po dyan, King Solomon's wealth would not be complete without accounting for the other property and assets he owned. Kasama doon ng kabayo, lupain, at etc. etc. No? So, plus work, figuring that if he has investing by biblical principle, na naririnig niya yung boses ng Diyos at yung tinig ng Diyos ay nagsasalita sa kanyang tenga, eh, syempre, napakagandang mag-invest kasi sasabihin ng Diyos sa kanya kung saan investment company, saan niya i-invest yung kanyang property kung nabubuhay siya sa panahon natin. And it seems like the king could have been the owner of a net worth that could easily have translated into 100 billion dollars today. Kung siya'y mag-invest ng kanyang kayamanan. Kasi di ho ba yung pera daw po, nanganganak ng pera kung marunong kang mag-invest. So, eto po, more or less, si Haring Solomon, kung sa panahon natin yon ay meron siyang 100 billion dollar. Hindi ko po alam kung merong tao sa mundong nabubuhay ngayon na merong 100 billion dollars. So, ganun po kayaman itong si Haring Solomon. Kinaiingitan po siya at dinadayo po siya ng mga tao para kumonsulta sa kanyang karunungan. Eh, imagine niyo consultation lang, consultation fee lang eh. Yung pong reyna ng Sheba, dumalo po kay Haring Solomon, eh, ang daming dalang mga kayamanan, ginto at kung ano-ano pa no? Sa pagdalaw lang para konsultahin lang siya. Imagine niyo consultation, no? Ang mahal. So, ganun po kayaman itong si Haring Solomon. Ngayon, bakit ko po sinasabi ito? Eh di po ba, eh, sino bang tao ang ayaw yumaman? Lahat tayo gusto nating yumaman. At uh, kung mabibigyan ng pagkakataon na mayro palang kamag-anak na milyonaryo na namatay tapos eh, kakatok sa pintuan mo yung naghahanap ng pinakamalapit na kamag-anak, It so happen na ikaw pala yun. Di ba? Parang napaka, ako po, grabe. Inahanap ka, ikaw na lang yung kamag-anak na pamamanahan. Siguro mapapalundag ka sa tuwa, hindi po ba? O kaya naman, let's say, tumama ka sa loto. No? Dahil nagsusugal ka, tumataya ka. Nadali mo ngayon yung anim na combination ng number, million. No? Bigla kang yayaman. So, sino bang ayaw nun? Sino bang hindi gustong maging milyonaryo o mag-ari ng maraming kayamanan? Pero tingnan po natin ang sinasabi ni Haring Solomon. Sa Proverbs 23, meron po siyang konklusyon tungkol sa bagay na ito. Sabi po ni Haring Solomon, Proverbs 23, 4-5, Do not wear yourself out to get rich. Do not trust your own cleverness. Cast but a glance at riches, and they are gone. For they will surely sprout wings and fly off to the sky like an eagle. Can you imagine, mga kapatid, ubod ng yaman, no? 100 billion ang total assets in our times. Pero sabi niya eh, wag daw tayong magpakayama. Wag daw nating Pahirapan ang ating mga sarili sa pagyaman at wag daw tayong magtiwala sa ating mga sarili. At ang sabi, eh huwag daw pakatitigan ng kayamanan, sulyap lang kaste, eh, no? Kast, but a glance at riches. No? Sapagkat yan naman daw ay totoong hindi natin madadala. No? So mga kapatid, sa katagang yan ni Haring Solomon, parang mas sense natin ng isang katotohanan na life is not all about money, being happy is not all about having money, being at peace is not all about having money. so naniniwala po ako mga kapatid sa prinsipyo na more money more problems, at titingnan po natin yung downside of having a lot of money. Hindi pa ako nagkaroon ng maraming maraming pera, kaya hindi ko po ito karanasan, ano po? Pero, <coughs> sorry po, observation ko po ito doon sa mga taong yumayaman. Observation ko po ito sa mga taong biglang yumaman. At observation ko po ito sa mga taong napakayayaman. May downside, ano po? So most of us would love to be rich. Siguro po kung magpapataas ako ng kamay sa inyo eh. Sino ang gustong yumaman? Baka makikipagunahan pa tayo sa pagtaas. Sino nga ba naman ang ayaw? So we imagine that just about all our problems would disappear, no? If only we were really wealthy. Madalas iniisip natin, sagot na, ng pera ang lahat ng suliranin natin sa buhay. Naakala natin kayang solusyonan ng pera ang ating relationship. Kayang solusyonan ng pera ang ating kalusugan. Kayang solusyonan ng pera ang ating mga kaligayahan. No? Yun ang ating paniniwala, di po ba? Madalas nakaupo tayo sa isang punong mangga, nakatingala sa langit, nangangarap na kung mayaman lang ako. No? eh ganito ganoon ganyan at napakarami pang iba na akala natin iyon ang solusyon sa ating problema. Pero alam niyo po mga kapatid having a lot of money would mean that we wouldn't have to worry about keeping a roof over our head. Opo, hindi po problema ang bubong, ang bahay, hindi problema ang pagpapaaral sa ating mga anak, hindi problema ang masarap na retirement, hindi problema ang mga pagkain sa araw-araw, hindi problema ang magagandang sosootin, ang mga sasakyan na pwedeng gamitin kung saan mo gustong pumunta, o bili ng anumang mga bagay na gusto mong bilhin. Hindi po yan problema sa maraming pera. Pero alam niyo po, aminiman natin o hindi, may mga mayayaman, mayayaman, maraming pera, pero minsan makikipagpalit ng buhay sa isang mahirap. Meron po bang ganun, Pastor? Alam niyo po, mga kapatid, siguro po, naiisip lang natin na walang problema ang maraming pera. Siguro po, the only problem na wala ang maraming pera ay eh, wala silang problema pagdating sa pera. Pero tandaan po ninyo, ang problema ay maraming pinanggagalingan at hindi laging pera ang sagot sa mga problemang ito. Kaya subukan po natin no, oh, na tingnan yung downside ng pagiging extremely wealthy. Ano po? Meron ba talaga niya? Siguro ang tanong niya, Pastor Will, meron ba talagang problema pa yung mga mayayaman? Kasi kung ako ang mayaman, Palagay ko wala na akong problema eh. So tingnan po natin ang ilan. Ano po? So ito po'y karanasan ng maraming, ng ibang mga tao. Hindi ko po ito karanasan. No? Hindi naman po ako dumating doon sa naging mayaman. Pero ito po ang ilan sa mga downside uh, na some downsides to extreme wealth. At isa-isahin po natin ito. Ano po? So practical ang mga bagay na ito. Una, sabi po, Sudden wealth catches us unprepared. If you become wealthy suddenly, halimbawa, bigla ang pagyaman, ano po? Yung hindi ka masyadong mayaman. Halimbawa dyan eh, tumama sa loto. Dati, isang simpleng tao ka lang, uh, nabibili mo naman yung mga gusto mo, and then all of a sudden, bigla kang tumama sa loto, O kaya nakamanan ng kayamanan, o nakap nakahukay ng ng isang baul na ginto. Marami pong ganoon eh, di po ba? Nakakarinig tayo ng ganung mga kwento. Nakahukay ng kayamanan ni Yamashita, biglang yumaman. No po? Pero alam niyo po ba na minsan yung bigla ang pagyaman eh will catch us unprepared. No po? Ano pong ibig sabihin? Kung biglaan ang pagyaman, you won't be ready for what it entails. Na po, maraming mga tao na tumama sa loto sa halip na umayos ang buhay, nagkaloko-loko ang buhay. Bibigyan ko po kayo ng one example. Tunay itong karanasan. Ang pangalan ng tao ay si David Edwards. Sa Amerika po ito. Nanalo po siya ng 27 million sa Powerball jackpot. Loto po ito. And ano pong ginawa niya rito? po, he spent much of it on drugs, a mansion, bumili siya ng Learjet, fancy cars. With 27 million, mga kapatid, you could live comfortably for the rest of your life without working. Pero ano nangyari kay Edwards? Edwards spent lavishly and ended up living in a filthy storage unit <laughs> Yung po ang kinahinat ng 27 million pero siya po ay namatay saan? sa isang hospice care his wife eventually left him iniwanan siya ng kanyang asawa at namuhay siya sa pangangalaga ng iba marami pong ganyang kwento mga kapatid na na basically sa pagbiglaang pagyaman ay nagbago ang buhay na sa halip na mapabuti ay napasama. Naalala ko rin po sa Pilipinas, tumama ng loto, ito po sa parting antipolo na noong pagtama ng loto, pinatawag yung mga kaibigan, yung mga kapitbahay, bahay po, araw-araw inuman. Ganun po ang nangyari. Sang araw, natagpuan po itong patay. At ang balita ang pumatay ay kamag-anak na hindi nabalatuhan. So, sudden wealth catches us unprepared and this is a reality that sometimes more money, na po, more problems ang hatid. Kaya, hindi po ba kayo nagtataka? Minsan, gusto ka lang proteksyonan ng Diyos laban kanino laban sa iyong sarili kaya ka hindi pinapayaman. Kaya nga po sabi ni David eh, wag mo akong payamanin. Ano? Wag mo naman wag mo akong paghirapin para hindi naman kita uh, sumpain, pero wag mo naman akong payamanin baka malimutan kita. So ano pong ibig sabihin doon ni Haring David eh? Tama na yung sapat. Hindi po ba okay na yung hindi ako nagugutom? okay na yung natutugunan ng aking pangangailangan kasi minsan, no, madalas, may downside ang pagyaman. Lalo biglaan. It will cut us most of the time unprepared. Ayan. Sa inyo yung una, ho. Kaya, ingat-ingat din. Pag kayo biglang yumaman, eh, mahirap po yan. Hindi kayo sanay. Hindi ba? Sabi nga, minsan baka kaya hindi ka pinapayaman, hindi mo alam pa paano i-handle eh. Dahil anumang bagay na bago sa buhay natin, nakakalunod ito. Alam niyo po ba mga kapatid, ito po ang kasaysayan ng mga child superstar. Most of the child superstar superstars in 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 the movie industries sa Pilipinas man o sa anumang bansa, yung nagsimula ng bata sa kanilang pag-aartista bago tumanda, wasak ang buhay napapariwara. Kasi po biglaan eh, bigla ang kasikatan, hindi na nagiging normal ang buhay, bigla pagyaman. And most of the time kung pagpapansinin na to, obserbahan niyo po ito. No, hindi ko na lang po ginawa, hindi ko na lang po ni-research kasi napakahaba na. Alam niyo po ba, mga kapatid na umabot po ang pag-aaral na ito na no? 146 slides kung pagsasamasamahin, alam niyo po, magkakaduktong ito eh. Araw-araw, nagdadagdag ako ng slides sa mensaheng ito. Ngayon po, yung huling slides po, 146. Can you imagine? At ang lahat ng ito ay usapin ng pera. Yan pong slide na pinapanood nyo ngayon, isa yan. Pero simula na sinimulan ko ito, 11 days ago, no, 11, 11 days, eh 146 slides na po ito, kung hindi nyo napapansin. Napakahaba na po nito. Pero ang point ko po rito mga kapatid, ganito ka katindi ang usapin pagdating sa pere. Kaya hindi ko na ni-research yung, yung sino yung mga bata, child star na nagka loko, -loko buhay, na adik, na, na wala kasikatan, at et cetera, et cetera. Pero marami yon Kasi hindi sanay, hindi handa. No? Kaya dapat po nating makita downside yan. Pangalawa, your wealth can overshadow your other characteristic. Natatakpan ng iyong kayamanan ang iba mo pang katangian. Naniniwala po ba kayo dyan? Minsan po mga kapatid, pag nakausap mo ang tao, hindi na sila nakatingin sa kung sino ka. Nakatingin na lang sila kung ano ka. Magkaiba yun, no? Oh? People will look at you not on who you are, who you really are, but they will look at you from what you are. People can focus more on your wealth than on your other traits, and the wealth tends to become the most defining characteristic of your life. Ikaw ay hinaharap na lang ng tao Tinitingnan ka lang ng tao ayon sa yaman mo, hindi ayon sa kung sino ka. Hindi na nila napapansin kung sabi nga ngayon mga kapatid eh, pag mayaman ka, your education doesn't matter anymore. Para bang ikaw na pinakamatalinong tao kahit hindi ka nag-aral, pag ikay may pera, kinukonsulta ka. Alam niyo po mga kapatid, kahit nga mga pastor, nakakalungkot eh. Ngayon, ng otoridad ng buhay nila kung sino may pera, eh, hindi yung may pinag-aralan. At ang nakakalungkot, ang mas ma-impluensya at may boses, eh, eh yung may pera, hindi yung marunong. Kasi po, dinedefine na po ngayon ng mundo, ang tao ayon sa kanyang yaman. Ano po? Ito po ang karanasan ni Abigail Disney. I don't know kung kilala niyo siya. Si Abigail Disney, apo siya ni Roy Disney co-founded the Walt Disney Company. Sabi po, uh, sabi po dyan, ito yung kanyang karanasan sa pagiging mayaman. Sabi po, people do say to me straight up, sabi ni Abigail, oh my God, you must be really rich. In every interaction, you don't get to make a first impression because they already thought about what they want to think about you before you even shake their hand. Meron na silang mga preconceived idea. Meron na silang ibang pananaw. No po? Because they already thought about what they want to think about you. And most of the time, yung kanilang impresyon ay hindi doon sa karakter na tunay mo, hindi doon sa karakteristik na tunay mo, kundi ayon sa kayamanan mo. Like for instance, alam nila na ah, naku hindi kakain ng tuyo yan hindi eh, ba halimbawa mayaman inimbitahan mo sa okasyon handaan di ba nahihiya tayo pakainin ng pagkain natin so ano gagawin natin makikipagsabayan tayo ipaghahanda rin natin ng tingin natin ay pagkain kinakain niya so ganun po yung downside na po ng mga bagay nito matatalakay pa ho natin ito sa sa mga susunod no pero yan po yung pangalawa your wealth can overshadow your other characteristic minsan ito na lang sinusukat ka dahil sa yaman mo hindi dahil sa ibang mga bagay halimbawa sumikat o oh, magaling kang kumanta mausay kang kumanta pagkatapos ipinakita mo yung talent mo nako kaya naman ika sumikat yan hindi naman dahil magaling yan marami lang pera yan ginamit ang pera no, para sa impluensya. Hindi ho ba ganun? Minsan natatakpan na yung galing karakteristik mo dahil nagagamit ang pera at iyon ang napagtutuunan ng pansin. Pati sa pakikipagkaibigan eh, hindi po ba? So anyway, matatalakay po natin later on pa yan. Pangatlo, if you're famous to you will lose a lot of privacy. Ito po yung downside ng mayaman, sikat pa. No, mayaman ka na, sikat ka pa. Anong nawawala? Naku, wala ka ng privacy dyan. No, this is no surprise. But if you are famous along with being rich, possibly famous because you are wealthy, then you will lose much of your privacy. Narinig niyo na po ba yung balita? Totoo po ito na si Michael Jackson para lang makapag-mall. Para makapamili. Kailangan mag-mall siya nung hating gabi o madaling araw. Yung sarado na. Yung wala ng tao, wala nang namimili. Bakit? Eh hindi pwede. Kasi pag nag-mall siya kasama nung mga ibang mga tao, eh pagkakaguluhan yung mall. Imagine mo, kailangan sarado mall para ka makapamili. Masaya ba yun? No? Bakit? Kasi wala ka ng privacy. Kahit saan ka pumunta, kilala ka na. Ano po? Sikat ka, mayaman ka. Hindi ka bibigyan ng simpleng upuan, iuupo ka sa mga, ano tawag doon? Mga upuan ng mga taong pandangal. Ayan. So, you will no longer simply be able to go out on a restaurant, no or a store or anywhere without at least a chance of being recognized, disturbed, photographed, and perhaps gossip about. Pag may kasama kang medyo bata-bata ah, at ikaw ay matanda na, sasabihin, oh sugar daddy, oh ano yan ika? Ano tawag ah uh, Kabit? No? Ano ba ta? Naintindihan <laughs> niyo ba sabi ko? Lahat ng kasama mo, pagchichismisan ka at kung ano-ano pa. At hindi maiaalis na talagang habol ka, nakita ko ika dito si ganito, nakita ko si ganon. Ay eh ngayon, usong-uso na nga po yun, lahat ng tao may cellphone. Kapag natagpuan ka, na-picture ang ka agad at na-post na agad sa social media kung nasan ka, wala ka ng privacy. Po, sabi nga po, pati pagtatapo ng basura. Many rich people, even have to deal with people going through the garbage they put out each week. Oh, with some having to find more private ways to get rid of trash. Kasi po, kung alam na mga tao yung basurahan mo, aba, pati basurahan mo, bubukal ka rin at titingnan kung ano mga pinagkakakain mo, kung sikat ka, oh, kumakain pala ika, si ganito na, si ganito ng ganito, no? lahat, wala ka ng privacy. Yan ang downside. Kaya, hindi po palibas mayaman, hindi po palibas sikat, eh, nagagawa nila ang lahat ng bagay. Hindi. Ako po, kahit saan pumunta, wala po akong bodyguard, wala pong sumusunod, walang kamerang nakasubaybay, wala. You can go anywhere. Eh, imagine niyo kung ikaw po ba si Michael Jackson, eh bakit patay na yun, sino ba ngayon ng, kung ikaw ba si Enrique Hill, no, yung, tsaka si Liza Soberano, no, Liskin Lisken eh, no, Lisken. Sa tingin nyo kayo, eh, makakalabas kayo nang wala, nang wala kayong, ano, wala kayong kasamang bodyguard. Kasama po yan, downside yan, ng pagiging mayaman. Eh, pastor, okay lang yan, kahit na, gusto ko nga yung pinagkakaguluhan eh. Eh, okay lang, di maging mayaman kayo. Ano po? Pangapat. Pangapat po, you may have given a lot to become rich. Pag mayaman ka na, iba't iba po ang pinanggalingan ng kayamanan. No? Tandaan po ninyo, people become wealthy in different ways. Maybe, uh, nanalo ka nga sa nakamana ka ng asset, o nakahukay ka ng ginto, or Nagtrabaho ka tapos nag-invest, pumutok yung investment. So if you achieved your wealth through lots of hard work, no? There's a good chance that you sacrifice a lot along the way. Ito yung downside. Mang mga nag-abroad, pumunta sa ibang bansa, nagtrabaho, nagkapera, yumaman nakapagtayo ng magagandang tahanan, umunlad ang buhay pag uwi sa Pilipinas, may pera, may kayamanan. No. Pero ano nangyari? Napabayaan ng pamilya, napabayaan ng relationship. Meron po akong kilala eh, talaga naman nung uh, sampung taon o mahigit sampung taon, uuwi every two years, pag uwi isang buwan lang. Imagine niyo kung sa sampung taon na yun o dalawampung taon, let's say 20 years na nag-abroad ka bago ka tumigil, yung asawa mo sa 20 years na wedding anniversary ninyo, kung tutuusin, sa bawat dalawang taon, ay eh isang buwan lang ang bakasyon mo, ilang taon ang ipinagsama niyong mag-asawa. Tapos, magse-celebrate kayo ng no wedding anniversary. Hindi nga nangyari yun eh. Buti kung natatao na umuwi siya ng bakasyon eh, wedding anniversary ninyo. Wala yon Yung binyaga ng anak, di mo na naranasan yon Yung graduation ng anak, di mo na naranasan yon Yung pagsilang ng anak mo, di mo na naranasan yon Ang malungkot pa, pag uwi mo, may binibinyagang anak, hindi naman iyo. No? At kung ano-ano pa na nangyari sa buhay mo, yun ang downside. You have given a lot of sacrifices to become rich. Minsan nga mayaman, no? nag-work ka long hours at your job, even work two jobs, so you may have, because of that, you have missed a lot of birthdays, parties, chances to take vacations, and more. And you may not have developed close relationship with family members and friends because of your sacrifices and long working hours. Ang tawag po roon ay meaningful losses. Kaya, Mayaman nga, pagdating ng araw, ang dami mong namis. Yung biglang pag-uwi mo, ang anak mo, binata na, dalaga na. Hindi yung walang na-enjoy yung panahon na bago pa lang naglalakad, bago pa lang tumatakbo, bago pa lang lahat ng mga bago, lahat ng mga first sa buhay nila. Yan po yung downside ng pagyaman eh. Well, ang na lang natin siguro. Eh, anyways, basta mayaman ako, that's it. Pero mga kapatid, meron po pagdating ng araw, may isip nyo, is it worth it? You may have given up a lot to become rich. Yan. Panlima. <coughs> Yan. You may have to keep a lot of secrets. Sa bagay pastor, yung mahirap, may sikreto din eh. <laughs> e, oo nga naman. Lahat naman tayo may sikreto sa buhay. Pero, Maniwala ho kayo o hindi, many wealthy people keep a lot more secrets than the rest of us do. No? Bakit? Eh kung ikaw ba mayaman, ipagsasabi mo address mo? You may not want your co-workers or neighbors to know that you are wealthy. Ewan ko po, dito po sa Canada, hindi makakatakas eh. Kapag ikaw ay Tumama sa loto, nasa balita ka agad, kinabukasan. Yung picture, yung mukha mo, nakalabas yon na ikaw talaga'y tumama, hindi ka makakatakas. Pero sa Pilipinas, hindi sinasabi kung sino ang tumama sa loto. Kaya yung iba, tinatago nila yan. Sikretong malupet. Hindi po ipagsasabi, pero hindi naman pwedeng hindi mababago lifestyle mo. Siyempre, bibili ka ng bagong bahay. Bibili ka ng kotse. Magbabago. Kaya mahihirapan kang itago yung sikreto. Kaya ito po ang totoo. The more secret na tinatago mo, the prone you are to lying and deceit. Kasi kaya mo ito ginagawa, ayaw mong isipin ng tao kung ano yung pinanggalingan ng kayamanan mo. Lalo na biglang umaman, di ba mga kapitbahay? Matitindi yan eh. No? Nako, siguro drug lord yan. Kaya yung iba, eh, low profile. Ang tawag, tinatago. Kasi nga eh, ang tindi mag-isip, advance mag-isip ang mga kapitbahay. You may not want to share your address on occasion as it might reveal that you are very well off. Ano, ano pa? If you take a lavish vacation and enjoy lots of experiences that others can't afford, you may want to keep that to yourself in certain company. Kaya yung mga mayayaman, hindi nyo po ba napansin, wala silang social media. Madalang. No po? Kung may social media man niya, may meron mang mga TikTok or Facebook or Instagram, na kung makikita nyo, konti lang yung mga post niyan. Maiingat. Secretive. No po? Maraming sikreto. Ayan. So yan po ay downside. Hindi katulad nung buhay nating mahirap, o buhay nating uh, hindi mayaman, eh, wala tayong sikreto, open book tayo eh. Wala tayong katatakutan. Address natin, alam ng iba, so hindi hindi tayo uh, natatakot na ipakilala sa mundo kung sino tayo. Bakit? Ito po yung pang-anim. You will be criticized by people who don't even know you. Yan po downside din yan ng pagiging mayaman. Lagi po tayong uh, nakapa nakapag iisip kasi ng ano tawag doon ng masama sa mga mayaman. Related to the problem is that once people know you are rich, they will often have negative thoughts of assumption about you saan nanggaling ang kayamanan mo, ano pinagmulan nito, no Meron po tayong tinatawag na certain stereotypes about the wealthy, no? Some people may assume that you are greedy, shallow, or materialistic, or that you don't know what it's like to be an average person. Nakuswa pang ika yan. O no, hindi ka naman kilala, pero sabihin, swapang ka, madamot ka, kaya kayo maman, materialistik ka. So they may assume that you became wealthy just because you're lucky or maybe because you cheated or you took advantage of various loopholes or corrupt. No? Opo, totoo naman. Meron naman talaga yung maman dahil sa sa Sinuwerte, pinalad, nakahukay nga ng gintong bara ng ginto Meron naman tumama sa loto at meron talagang biglang naging milyonaryo Dahil kurap Pero yan yung mga stereotype eh. At ito po ang totoo You will be criticized by people who don't even know you Because you are rich Kaya dahil po doon, anong nangyayari? No? Some people will even see your having become wealthy as a loss for them. Kaya bitter sila sa May mga taong bitter sa mayaman eh, hindi po ba? Hmm. mga milyonaryo 'yan, mga bitter. <laughs> galit sa mayaman. At uh, laging kinikritize, criticize yung mayaman. Tandaan po ninyo, hindi lahat ng mayaman korap. Hindi lahat ng mayaman ay umaman dahil nakachamba lang. Meron po diyan bunga talaga ng hard work. At ang downside po niyan, mga kapatid, yung pong nagbuhos talaga ng panahon, bunga ng hirap at ng pagpuporsige, ay may downside din yan. Gaya nga po nung binanggit natin kanina, yung number five, ano po ang downside? May mga nalilimutan silang importanteng mga bagay. no uh, Ayan, abot ah, naging number six na tayo. Uh, number 6 na ba tayo? <laughs> Tama. Yeah, number 5, we may keep a lot of secrets. Number 6, you will be criticized by people you don't know. Number 7, people will treat you differently. Yan po ang isa. treat ka ng mga tao bilang kakaiba. No whether positive or negative pero iba po ang trato ng mga tao sa mayaman eh. Ano po ang gusto kong sabihin? One reason you may start being secretive is because you won't want to be treated differently. Kapag alam ng tao na mayaman ka, you may become their go-to person when they need to borrow money. Ano po. Nakaw na wala po ang inyong lingkod. Hello, nanya pa ba kayo? Nag Gumanon po yung kuryente ko. Anyways, andiyan pa naman yata. Pasensya na po kayo. Nagkaroon po ng biglang pagkorap yung aking kuryente. So, I hope hindi po naputol. So, yan. One reason you may start being secretive when rich, uh, when rich is because you won't want to be treated differently. Kasi po ang nangyayari, ikaw ang mayaman, ang iniisip nila, ikaw ang utangan. Kapag kumain sa restaurant, ang assumption, ikaw ang magbabayad. Some friends or relative might expect costly gifts kapag may kaarawan. Kapag nagbigay ka ng regalo na medyo hindi nila nagustuhan at <laughs> sabihin na, kuripot mo naman. Ubod ng dami mong pera tapos sa regalo mo, ganito lang. So, ito pa hong isa sa downside niyan. Ang akala ho ng mga tao, dahil marami kang pera, wala kang problema. Minsan, hindi mo alam kung kanino ka pupunta para mag-confide, para humingi ng payo, para magsabi ng iyong mga saloobin, o ng counseling. Minsan, dahil mayaman ka, akala nila, eh may solusyon ka na sa lahat ng problema ng buhay nila. Ito nga nakakalungkot eh. Pati nga yung mga pastor eh. Gaya ng binanggit ko kanina, ang kinukonsulta nga po eh, yung mga mayayaman. Sa simbahan nga, kung sino yung mayayaman, sila nasusunod. Makapangyarihan sila. Downside ito. Maging sarili yun, nung araw eh. Yung mga mayayaman, ang sabi ng Panginoon, nako, kaya nga mahirap yung mayaman pumasok sa sa kaligtasan, ni e, maigi pa makapasok yung Kamelyo sa butas ng karayong Bakit po? Kasi nga po Most of the time Sila yung mga influential Nagagamit nila yung kayamanan nila Sa kanilang influence Pero downside po ng pagiging mayaman naman Itinatrato ka ng, ng mga tao bilang iba People people will treat you differently Dahil po doon, pang walo magkakaroon ka ng tinatawag na uh, ano tawag doon? Crisis. Bakit nawala yung PowerPoint ko? Ay, ay, ay. Ayan. <laughs> Nasaan na tayo? Number 8. Ayan. Sabi po dyan, number 8, ay you can develop an identity crisis. Nakikita niyo pa ba ako mga kapatid? <laughs> Nandiyan pa ho ba kayo? So yeah, number eight, you can develop an identity crisis. You may not realize it, but much of our identity is tied up in what we do for work. No? Most of the time, yung identity mo ay kung ano yung ginagawa mo eh. Pero ang problema rito, kapag mayaman ka na, marami ka ng pera, minsan, yung dati mong ginagawa, hindi mo nagagawin. Like for instance, doktor ka, teacher ka, nurse ka, o ikaw ay isang profesional na arkitekto kung ano man. Pag yumamang ka na at hindi ka na nagtatrabaho, so ano nangyayari? Yung identity mo na dating nakakonekta dun sa ginagawa mo, nawawala na yon. No, if you are no longer working because you are financially financially dependent, you might find yourself experiencing an identity crisis with your self-esteem taking a bit of a blow. So, yun po yung isa nun. Kasi po mga kapatid, tandaan natin, yung identity natin nakakonect yan sa kung anong ginagawa natin. Eh. Yeah, alam natin spiritually our identity is connected with our relationship with God. But practically speaking, kung ano yung ginagawa mo, yon doon nakakonek ang identity mo. Kaya nga tinatawag, a ah, teacher, engineer, architect, attorney, pastor. Kasi yun ang trabaho mo eh. Most of the time, doon nakakonek yung identity mo. Eh, pag mayaman ka na, no, hindi mo na yun ginagawa. Bagamat doktor ka, bagamat pastor ka, milyonaryo ka na. Ngayon ang title mo ay millionaire na o don. So ang identity mo ngayon nakakonek na don sa kayamanan. Eh, hindi naman talaga ikaw yon. Yung kayamanan ay eh, hindi naman yun dapat. Hindi naman yun ang ginagawa mo. Kung hindi yung tunay na identity mo dati connected sa ginagawa mo. Kaya maraming tao pag yung Nagkakaroon ng identity crisis. Ano ang ginagawa nito mga to? Yung nagko-cosplay. O kaya lumalabas sa gabi, nagpapanggap na iba. Para lang makapunta doon sa mga bar, sa mga lugar na dati nilang pinupuntahan, nagdi-disguise. At ito po, nakita ko na, narinig ko na ito sa maraming mayaman. O, sa, sa mga documentary. Na minsan lumalabas sila, nagpapanggap sila na ibang tao para hindi sila makilala. So minsan, identity crisis po ang tawag doon. Ayan. so susunod, pang siam you can suffer a lot of disappointment Kala po natin pag mayaman walang disappointment hindi po yun totoo sabi nga po you may no longer have goals like you used to because now you can afford just about anything you want instead of having to work for it you'll no longer get the satisfaction of having earned something through your own efforts because you haven't had to yearn for them or save up for them and even purchases. Yung pagbili can be less satisfying. Bakit? Buying something you want may not provide the delight you expected it would and you can find yourself still unsatisfied. Kasi po, nabibili mo nga lahat eh. Any anything you want nabibili mo eh. Ang tanong, ano pa ba yung hindi ko nabibili? Ano pa ba yung hindi ko kayang kunin? Ano pa ba? Wala na excitement. Kaya po maraming mga taong disappointed sa buhay. Maraming mayaman na disappointed. Kasi they can buy almost anything they want. So many people assume that if they had a lot of money, that they will be happy. No? Naniniwala na kapag may pera sila, all their problems are solved. That's not always the case. If you were a generally unhappy person, tandaan nyo po, if you are generally an unhappy person, kahit umaman ka, there is a chance you will still be an unhappy person. Yun po ang realidad. Kaya, hindi po palibasa mayaman solve lahat ng problema mo. Marami pong mayaman disappointed sa kanilang pagiging mayaman. We, totoo Pastor Ruel? Eh di, ewan ko pa, paano natin susubukan yon Hindi <laughs> naman po pwede biglang umaman tayo ng tatlong araw lang para natin masubukan. Pero ang realidad, marami pong mga mayayamang nasa mental hospital mayayaman na under the care of a psychiatrist under the care of psychologist marami pong mayaman hook on drugs and alcohol marami pong mayaman on the brink of suicide because of disappointment downside po yan more money more problems amen ito ang malupit, number 10. You will have trouble trusting people. This is a major drawback of great wealth. You will have trouble trusting people. Dahil iniisip mo lahat ng tao na lalapit sa iyo, isa lang habol. No. With anyone you meet, whether in business setting or social setting or church setting, You will find yourself unsure whether they are truly interested in you and what you have to offer or they more interested in your money and what it might do for them. And that can make dating particularly hard too. Misan tuloy hindi mo na alam kung minahal ka nga ba nito dahil sa mahal kanya o pera mo lang ang minahal. Tubang kaibigan mo, kaibigan mo ba? Dahil totoong kaibigan o dahil lang sa pera mo. Tandaan mo, ang hirap magtiwala kasi ikaw lagi ang sentro ng pagsasamantala. Naku po, kahit sa simbahan eh. No? Lahat lagi na lang takbuhan yung may yaman eh. Pag may solicitation, a ah, punta ka dito. Hindi ka yan. Pumunta ka doon. May pangangailangan yung mga pastor. O don doon, si ganito, punta tayo. Lahat na lang. Kaya tuloy yung mayaman. Hindi na malaman ko ako ba'y mahal ninyo o pinapahalagahan ninyo ako o dinadalaw lang ninyo ako dahil kailangan nyo ako. Kailangan niyo pera ko. Kaya tuloy sila, hindi na mapagtiwala sa tao. Dahil sa totoo lang naman, no? napakarami talaga mapagsamantalang tao. Yung mga pastor na mapagsamantala. no ko, Marami niya, no? Hindi sermon ng uh, masasakit kasi masasaktan yung mayaman. Iniiwasan no, nasawayin yung mayaman. Pag mahirap nasasaway nila. Halimbawa yung pag mahirap ang nanigarilyo, nagbisyo, naku dadalawin agad sasawayin kapatid, masama sa salita ng Diyos. Hindi dapat ganyan ang asal ng Kristiyano. Pero pag mayaman, meron ho kayong pastor na nakapunta sa mayaman sinabing, kapatid, katitisuran ka. Naku, wala. Tatakot yung Tatakot. Kasi baka hindi na magbigay yung mayaman. O kaya eh, magsasalita ng, ng, anything na makakasakit doon sa mayaman. Kasi baka naman nga lumipat ng ibang simbahan, sayang. Kaya maraming pastor ay eh, compromiser sa mga mayayaman eh. Kaya ibang topic yon Pero yung mga mayayaman, tandaan ninyo. No? Mahirap maging mayaman kasi hindi mo alam kung sino ang totoong taong kaharap mo hindi mo alam kung nasa harapan mo yan dahil nirespeto at ginagalang ang personalidad mo o ang personalidad mo. Sumusunod ba sa iyan dahil sa personalidad mo, sa leadership mo, o sumusunod lang sa iyan dahil gumagana ang pera mo? Nakakalungkot kasi talagang ganito labanan ngayon. Eh. Ang simbahan, ang relihiyon, ang gobyerno, ang pamahalaan, ang anumang organisasyon pinatatakbo ng mga kayamanan. Kaya dalangin ko sana dumami yung mga totoong, yung totoong mana ng palatayang mayaman. Padamihin ng Diyos yung mayaman para makatulong. Eh si Manny Pacquiao, no? natutuwa po ako dyan eh, kasi yung mayaman talaga naman tumutulong. Kaya ngayon panalangin ko sana matalo. No? Sorry ho kung mga kampi kayo ni Manny Pacquiao at uh, gusto niyo po siya na kumandidato pang presidente ako po ayoko na ang ko nga po si Pas si pastor Manny si Manny Pacquiao ay matalo sa boxing laban kay Agas yun po yung prayer ko pero sino ba naman ako para pakinggan ng Diyos eh yung panalangin ng iba ay eh, manalo siya on, on on one part of my mind i want him to win because i am rooting for him to win i love him as a boxer pero gusto ko matalo at, at, the other side of my mind, gusto ko matalo na siya eh. Kasi pag natalo siya, at least bababa yung kanyang popularidad dahil natalo siya, hihina yung kanyang plataforma para mag-aspire pa ng higher position sa leadership ng bansa. Yun po yung punto ko. Hindi po ako nananalangin matalo siya para, para siya ay maging kaawa-awa. Hindi po. Because I love him for who he is right now. Okay na rin siya, senador. Pero pag presidente na, palagi ko, mga kapatid, nakakalungkot, sayang yung mga nasimulan niya. Tama na yung tama na. Okay na ho yung senador kasi bilang senador, pwede siyang kumuha ng mga staff na mag-legislate ng batas para sa kanya. Ganun naman ho, ginagawa niya. Maraming mga senador sa atin, congressman, hindi sila nagawa ng batas. Yung mga staff niyan, maraming staff niyan na gumagawa ng batas para sa kanila. Eh pag presidente na, naku po mga kapatid, hindi na po pwede yung mga bulong-bulong lang ng kung sino-sinong nasa tabi. Hindi na pwedeng staff-staff lang ang nagtatrabaho. Kailangan ikaw na yon. Ang problema, e eh, sinong pagtitiwalaan niya? Si Chabit Singson or yun? Anyways, let's go out of the politics. Pero yun po yung pananaw ko. Kaya ang prayer ko, marami pa sanang manan ng palataya ang umaman maging ma ng pagtulong at pagdamay. Pero wag na yung mag-aspire pa ng kung ano-anong mga posisyon. Yan. So, yan po yung pansampu. You will have trouble trusting people kapag mayaman ka. Misan nga po, hindi ka pa masyadong mayaman eh. Pero, misan nawawala na ho tayo ng, nahihirapan na ho tayong magtiwala sa tao. Madali mo malaman kung sino yung tunay na kaibigan mo eh. Yung nawalan ka na ng pera tapos na hospital ka pa. <laughs> yung wala ka ng pera pero nasa hospital ka pa. Tingnan nyo po yung mga dadalaw sa inyo. Mga tao magpapaabot ng tulong. Yung po yung mga totoo na nagmamahal sa inyo. Pero yung nandyan lang sila kapag sikat ka. Nandyan lang sila kasi may pakinabang sila sa iyo. Nandyan lang sila kapag mayaman ka, ay nako mga kapatid. Tawag po ron mga jap japik. Tawag mga anak ko japik. Bad news po yung mga taong ganyan. No. Number 11. No. Ano po ang downside ng pagiging mayaman? Your children may end up spoiled. And this might not seem like a bad thing. But if you are raising your children in luxury, they will never have to struggle to achieve things and to build a life for themselves. Ganito po ang nangyayari kapag yung sobrang yaman, hindi po ba? Sinanay sa kayamanan, kumakain na ng masasarap, may mga katulong, may mga nagpo-provide ng kanilang pangangailangan, is spoiled. Kalauna, yan yung mga lumalaban pa sa magulang, dahil sa kayamanan, rebelde at yan, nako. Nakakalungkot, hindi lang po nangyayari yan sa mga non-Christian home, pati sa Christian home nangyayari yan. Dahil sa kayamanan, eh, nagpapalaki ng mga brats at mga spoiled Alam niyo po sabi ni Warren uh, Warren Buffett, no? Si Warren Buffett, one of the world's richest people. Sabi po niya, that he aimed to give his child enough money so that they would feel they could do anything, but not so much money that they could do nothing. Binibigyan niya daw po ng sapat na pera ang kanyang mga anak upang magawa nila ang kanilang maibigang gawin pero hindi niya binibigyan ang mga ito ng sobra-sobrang pera para wala nang gawin. Nakawin niyo ba? Ang ganda, no? So, hindi niya ginugutom, hindi niya pinababayaan, binibigyan niya ng enough na pera para gawin yung maibigan. Pero hindi sobra-sobra para wala nang gawin. Nakuha niyo po ang kaibahan? Si Bill at si Melinda Gates, sabi po nila, a minuscule portion of their billions uh, will be the thing that they will live with their children. Only a minuscule portion. Napakaraming kayamanan yan eh. Pero ilan daw pong iiwanan nila sa kanilang mga anak. Hindi po, hindi po ninyo marahil na iintindihan yung word na, ano tawag doon? Minsan po mas mahirap intindihin yung minuscule kesa doon sa uh, word na not so much o yung enough money. Kasi po yung minuscule portion, e eh minuscule, yung, yung, microscopic po yun. Ibig sabihin, maliit lang talaga. Ewan ko po kung totoo yun. No? Pero yun po ang sabi nila. Sabi nga, it will mean they have to find their own way to succeed in life and to have money also for themselves. Kasi your children may end up spoiled Sabi ni They may also find it hard to make friends Who aren't interested in their wealth also Katulad nyo Kapag mayaman kayo Mahirap kayo magtiwala Yung mga anak nyo ganun din Dahil mayaman Siyempre nahihirapan din niyang makipag-relationship Maapektuhan din ang kanilang pakikipagkaibigan Now, panghuli, number 12. Ayan. Ano po resulta ng pagyaman? Boredom. Ito po yung final drawback to great wealth. Boredom. Why? So if you don't have to work and you choose not to work, you may have trouble filling your time with meaningful activity. Dahil mayaman ka na, sobrang ng dami mong pera, eh ano pa, mahirapan ka ng punuan yung oras mo ng mga meaningful activity. So, anong mangyayari sa iyo ngayon dyan? <laughs> sabi nga, pag mayaman na mayaman ka na, sabi ni Timothy Kim, who started investing in stock market at the age of 19. By the time he was in his early 30s, he had more than a million dollars and was bored. Sabi po, if someone gives you 100 million and you don't have to work anymore, you're going to quickly find out that life feels a little meaningless and you have this hole in your life. Amen? Now, ito ang tanong. Gusto mo bang umaman? Do you want to be rich anyway? Well, siguro po ang sagot natin dyan, ay gusto ko rin umaman. You'd still love to be wealthy. That is fair. Ko ako man ang tatanungin, magsisinungaling ako kung sasabihin ko hindi ko gustong umaman. After all, being rich does not have compelling up, uh, does have many compelling upsides than downsides. Pag mayaman ka, you can live almost anywhere you want, travel anywhere you want, attend any shows or sporting events any you want and among many other things if you are a Christian you can use your money for the propagation of the gospel you can help the poor you can do a lot of things with money if there is a downside of there if there are downsides on being wealthy being rich does have compelling upsides. Hindi po masama ito. Pero huwag po natin kakalimutan na hindi palibasa mayaman ay masaya. Hindi palibasa mayaman ay payapa. Hindi palibasa mayaman ay nagagawa na nila ang lahat sa buhay na ito. Gusto ko lang pong ipaalala at the end of the day, uh, ang nasusunod ay ang ating Diyos. In time where so many Christians are commanding God to provide what they need, it's comforting to see example in scriptures where God clearly blesses people despite their confession. God had a plan for Solomon to be wealthy, and that plan involved kingship, great wealth. God used the king to share godly wisdom sa bawat isa. Pero I've known people who live in modern modern day palaces, huge houses, yet sacrifices a lot in their families in the process of obtaining those wealth. I have encountered malnourished children na nasa kahirapan ng buhay wala sa palasyo, nasa kubo. Kumakain lamang ng isang beses isang araw. Pero may ngiti sa kanilang mga labi at kasiyahan. Dahil buo ang pamilya at ang sambahayan. So more money may seem like the answer to your problems today. But it isn't. After all, if you had more money, you'd only have a different set of issues to deal with. Yung problem ay laging nandyan. Kaya may pera ka o wala. But what we can do is to trust in this. God created us and everything we know. God is the provider. And for the Christians, hindi man kayo mayaman, sa material na bagay ng mundong ito, ang pangako naman ng Diyos ay hindi tayo pababayaan. So napakahabang panahon na po google natin tungkol sa usaping ito at uh, ngayon po na tayo. More money, more problems. Hindi lahat ng mayaman, payapa, maligaya, masaya. Meron din silang sets of their own problems. Panginoong Diyos na makapangyarihan, maraming-marami pong salamat sa oras pong ito ng iyo pong pangunguna. Marami pong salamat sa aming naging mga talakayan sa nakalipas na mga araw. Dalangin ko po, Panginoon, na mabigyan ng hamon sa buhay ang aking mga kapatid sa praktikal na pamamaraan ng paghawak ng kayamanan at ng salapi. Itinulak nawa kami ng mga araling ito sa mga nakalipas na araw kung papaano titingnan ang pera at ang kayamanan. Nawa Panginoon, lalo kaming lumalim, lalo kaming nagpahalaga sa mga bagay na meron kami sa pang-araw-araw. Sa paniniwala na ang lahat namang ito ay galing sa kamay mo. Pagpalain mo po ang aking mga kapatid ng buhay, kalakasan, pag-iingat, kagalingan at umaasa po ako Panginoon na kung sila'y dumadalangin sa iyo ngayon na hindi naman labag sa iyong kalooban, maaari po ba Panginoon ipagkaloob mo ang sagot sa amin pong mga karaingan. Sa iyo po kami nagbabalik ng lahat ng papuri at ng lahat ng pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Ito po ang aming samo at ang aming dalangin. Amen and Amen. Maraming maraming pong salamat mga kapatid. Ipagpaumanhin na po ninyo. Hindi na po ako makakabati sa isa't isa. isa, isa no po? Lagi pong kulang yung ating oras ting umaga. Uh, ipagpaumanhin na po ninyo. Akin naman pong nababasa yung inyong mga comments. Hindi ko man po masagot ng isa't isa. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta, pagsubaybay na po, uh, kung hindi pa ho kayo nakaka-subscribe sa sa tinig ng pag-asa ay mag-subscribe po kayo sa YouTube at uh, para po ma-update kayo ng mga uh, videos na atin pong inilalabas sa araw-araw. Ngayon po, kung interesado naman kayo sa buhay ng inyong lingkod, pasyalan nyo na rin yung Ruel Camia TV sa YouTube at mag-subscribe na rin po kayo. No, salamat po. Ngayon po ay nasa 21,700 subscribers na po yung Ruel Camia TV. Ayun ah, naman pong tinig ng pag-asa ngayon po, kundi ako nagkakamali ay nasa 400 uh, something, no. So <laughs> 400 pa lang yung ating tinig ng pag-asa. Well, eh, okay lang naman po yung ganun talaga. Mas marami pong gustong nanonood ng ng mga pagluluto kaysa sa salita ng Diyos eh. So ganun po man ay maraming maraming salamat. Ingatan kayo ng Panginoon. Sa linggo po, magkita-kita tayo sa Tinig ng Pag-asa Online Worship. At uh, wala po tayong Tinig ng Pag-asa bukas araw po ng Sabado. So ingatan po kayo ng Panginoon. Ito po ang inyong lingkod si Pastor Roel Camia para po sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone.